Ang pagpapala ng Diyos ang sumainyo sa oras na ito. Ito po ang ika-anim na araw ng ating 10 araw na time-team na pananalangin o 10 days of prayer. Sinusundan po natin ang panalangin ni Jesus sa ika-anim na kabanata ng Mateo at 11 kabanata ng Lucas. Basahin po natin. Manalangin kayo sa ganitong paraan. Ama namin na nasa langit, pakabanalin ang pangalan mo. Dumating nawa ang paghahari mo. Mangyari nawa ang kalooban mo dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming pagkakautang, gaya naman ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Huwag mo kaming dalhin sa tukso. Sa halip, iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang paghahari, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian magpakailanman, siya nawa. Pagnilay-nilayan po natin sumandali ang mga talatang, ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Sa unang bahagi ng panalangin, tinuruan tayo ng Panginoong Jesus tungkol sa pangalan, kaharian at kalooban ng Diyos, upang ang kanyang pangalan ay maluwalhati, ang kanyang kaharian ay maitatag, at ang kanyang kalooban ay maganap. Kung ating ginawang pangunahin ang paglilingkod sa Diyos, makalalapit tayong walang pag-alinlangan sa Kanya upang hilingin na ipagkaloob sa atin ang ating mga pangangailangan. Pagkatapos nating talikuran ang ating sarili at isuko ang ating buhay kay Kristo, tayo ay magiging sambahayan ng Diyos at lahat ng nasa tahanan ng Diyos ay nakalaan para sa Kanya. Ngunit, tulad sa isang batang maliit na hindi ipinaubaya sa Kanya ang Kanyang mana, ang Diyos ay hindi pa niya lubos na ipinagkatiwala sa atin ang ating pag-aari. Baka tayo'y malin lang ni Satanas tulad ng Kanyang ginawa kay Adan at Eva. Si Kristo ang tagapag-ingat nito upang hindi mapasakaaway na si Satanas. Tulad ng isang bata, matatanggap natin araw-araw ang pangangailangan para sa takdang panahon. Kaya nga, tayo ay manalangin ng ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Huwag tayong mabahala na mawawalan tayo sa kinaumagahan. Sa pagdalangin natin ng ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, tayo'y humihiling hindi lamang para sa atin, kundi para din sa iba, upang tayo ay makapagpakain sa mga hikahos at nagugutom. Ang pananalangin para sa kakanin sa araw-araw ay hindi lamang para sa matulungan ng pisikal na pangangatawan. Ito ay tumutukoy din sa espiritual na pagkain na siyang magpapalago sa ating kaluluwa para sa buhay na walang hanggan. Sinabi ni Kristo, "Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman." Kaibigan, tinatanggap natin si Kristo sa pamamagitan ng banal na salita at ipinagkakaloob ang banal na Espiritu upang maunawaan natin ang salita ng Diyos at maitanim sa ating mga puso ang mga katotohanan. Nais ng Diyos na sa ating paghiling sa pang-araw-araw na pagkain, pampisikal at pang-espiritual, naway makilala natin ang ating pagiging dependent sa Kanyang pag-aaruga, sapagkat ibig niya tayong magkaroon ng malapit na ugnayan sa Kanya. Sa pamamagitan ng panalangin at pag-aaral ng Kanyang salita, tayo ay mabubusog at sa nauuhaw, tayo ay magkakaroon ng kaginhawahan sa bukal ng buhay. Ito nawa ang ating maging karanasan sa pananalangin at ito rin ay ating maging pananabik na ating matunghayan ang kagilagilalas na kaluwalhatian ng ating Panginoon. Lumapit po tayo sa Diyos sa pananalangin.
makapangyarihang Diyos at mapagmahal na Amang nagkakaloob ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Purihin ang inyong dakilang pangalan. Tunay na kayo ang bukal ng lahat ng mabubuting bagay. Ito man ay para sa aming physical, mental, social at spiritual na pangangailangan. Amang banal, patawarin kami sa mga panahon na hindi kami nagtiwalang lubos, na kayo ang magkakaloob sa bawat aspeto ng aming buhay. Suriin po ninyo ang aming puso at ipakita sa amin ang nais ninyo para sa amin. Sa mga pagkakataon na aming ipinagkait ang salapi, ang talento at panahon sa nangangailangan, patawarin po kami. Akin pong ipinamamanhik, Panginoon, na gawin ang bawat kanib ng Seventh-day Adventist Church na mapagsaliksik ng banal na kasulatan at may sakabuhayan ang mga itinuturo nito. Dinadala ko rin po sa inyong banal na harapan ang mga milyon-milyong mga taong dumaranas ng kagutom sa pagkaing pisikal at espiritual. Naway dumaloy sa Adventist Development and Relief Agency, sa Adventist Community Services at iba pang ahensya sa Seventh-day Adventist Church ang higit na mayamang pagpapala upang kanilang patuloy na magampanan ang kanilang gawaing pagtulong sa mga naghihirap at nagugutom. Idinadalangin ko pong maging matulungin at mapagbigay ang bawat Adventista. Gayun din, ang magandang balita ng pagliligtas na aming tinanggap ay maibahagi namin sa lahat ng aming makakasalamuhan. Dakilang Ama, salamat po sa inyong sinugo na si Hesukristo na siyang tinapay na buhay. Ang sino mang tumanggap sa Kanya ay hindi na magugutom, at ang manampalataya sa Kanya ay hindi na mauuhaw. Maraming salamat sa inyong pagdinig sa aking mga pamanhik, sapagkat ito'y hinihiling kong may pananampalataya sa pangalan ni Hesukristo. Amen. Nariyan po ang mga contact numbers para sa inyong mga tanging kahilingan na nais ninyong aming patuloy na ilapit sa Diyos. I-text lamang po ang inyong kompletong pangalan at tirahan. Pagpalain kayo ng ating Ama sa Langit.